May gasgas siya. Ano, may gasgas siya. Kita niyo yan. Ano ka? Kuya, may GoGo Express ba, kuya? Ay, umalis na yung GoGo Express. Hello? Kanina pa. Meron nga kanina rin naghahanap eh. Patatawag lang sa akin. Oo. Nandito kanina yung GoGo Express oh, umalis na. Ayun yung isa yung Shopee o JNT oh. Tumawag? Baka parating pa lang. Chat po ulit. Text mo ulit. Wala akong load na. Tagal ni kuya. May klase po ako. Excited na ako. Iya, asan ka na? Late na ako sa klase. 40 minutes. Excited na ako sa lightstick. Ayun na. Yan na ata. Wait lang. Kuya! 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 Nakakalapas. GoGo Express, kuya? Oh my God. Thank you, kuya. Pwede pa, Eme. Maksama natin siya. Excited na ako. Pero na dito. Ito ay lightstick. Lightsticks. Kinabahan ako nung next yung confirmation or yung tawag ito, shipping. Kasi, iba dapat dalawa. So, magkaibang dates ko sila in-order. Pagka-text sa akin ng isa, sunod yung isang tracking code. Kaya lang, ang sabi, your package is cancelled. Eh ako, kaba ako, chat ako sa chat ako sa Twitter, sa Instagram, hindi pala pwede na Twitter, sa Instagram, sa website, sa email. Pero wala pa rin reply. Tapos, yun pala, pinagsama na sa isang package. Kaya nagulat ako na ang laki-laki yung box. Ano kaya? Ang laki. Diba? Tapos nagulo. Oh my God, nakabuan mo. Another bubble wrap. Pinagsama nga dito yung so bali, tatlo to. Dalawang lightstick version 3 tapos isang lightstick version 2 plus. Dalawa yung lightstick version 3 kasi tig-isa ko na lang so libre niya ako. So wala akong pera. Ako ay dokang kala mo ni ito rin ba kinagamit siya. Ang laki. Yung isa. Sorry. Yung isa. Excited na ako. Nahalagay ang version 2 plus. Ito kay Ate Jade. Gusto sa aming dalawa. Sharing is caring naman. Saan huli mo? Isa lang ka lang. Ano sa dalawa? Pang. Lagi, ang ganda.
Pababa natin dito sa para hindi masira. Kaya lang yung lightstick mismo. Sila ang magasgas ng ilok tayo na. Ito may gasgas. May gasgas siya. Okay lang. Every days po yung pinipilipirin ko. Ayun na, may gasgas siya. Kita niyo yan. Diba? Pero ayos lang yan. Hindi mo makikita yan. Saan yung battle mo siya? Ang ganda. Yung may nalagay pa hindi NASIRA. Ay, nailan siya sa taas. Yup! Click ka. Okay, dalawa lang pala. Meron ito. Ay, walang ilan. Flashlight na ko yung Saan na nag-iwag ako kasi pag-igising ko lang. Alas-lus ng madaling araw ba naman nag-dito. Kasi ito lang yung time na tahimik ang buong paligid. Next, ang gano'n yung makahihinig ko. Lightstick version 3. Saan natin hindi naman. Pero balik ko sa kaps. So wala nang pagkakamitin. Kasi wala akong ticket. Ang zone concert. See? Pilit lang yung tuloy natin kasi mga natutulog. Ang ganda. Wala pa nga eh. Sobrang secure ang ganda. Ha, puti yung nabubulak ng battery. Ang ganda. Wow, ang ganda. Sila pareho. Sabihan, bakit ko na? Parang bibig yung malaki. Akala ko maliit na. Kasi may manual. Siyempre hindi yung manual. Siyempre hindi yung sabi ng bangsa. Sarap. Wow, ang ganda! Wow, ang ganda! Ang ganda! Ang laki niya, ang laki niya pala. Akala ko maliit lang. Yung salong naman. Ay, nakaipit sa mga tapit.
Hindi siya sa loob. So, yan. Kaya talagang hindi masasira yung ano. Ang ganda. Parang ayaw kong buksan. Ito ang hala nila. Ito na ito. Ako, Josh, ito. Isa na ito. Isa na kaya. Hindi na mas may SB19 dito. Kasi natin. Hindi bakit. Walang ilaw. Kasi nga wala ng battery. Teka. Tcharam! It was at this moment that he knew. He fucked up. Hala, tatlo pala kailangan. Tatlong battery pala kailangan sa isang lightstick. Apat lang to. Ito ko mababailaw ng isa. Kala ko isa lang. Ito isa. Itong AAA battery. Pero ng brand. Akala ko isa lang. Hindi ako makakabili yung oras ka lang. Isa lang nakapailaw ito. Ang ganda. Mas dark yung ilaw niya compared dito sa ano. Ay, hindi. White pa rin ilaw na ito. Ang ganda. Hindi ko nang magagamit. Basta walang titik mo yung dyan. Console. Kaya na ulit yung ilaw sa dito. Chop. Saka. Kaya naman natin pa-ilaw kasi nakakalaw ng battery. Try mo natin. Lilipat yung battery mo dito. Kasi malamig. Dito na ang chop. Dito. Dito. Ako nakakabit ang tapat. Sabi natin. Magagawin na siya parehas. Ito natin ilan. Ang ganda! Ang ganda! Yan, sikat sa mata. Sabi Pinas. Ang ganda. Ay, sikat sa mata.